Mag-ingat tayo sa ating mga binibitawang salita tulad ng una, tuso. Ang taong tuso ay marunong, ngunit ginagamit ang katalinuhan para linlangin ang iba. Maaaring makamit mo ang gusto mo ngayon, pero mawawala sa iyo ang tiwala at pagpapala ng Diyos. Tandaan, mas pinahahalagahan niya ang katapatan kaysa sa katalinuhang may panlilinlang. Romans 16 verse 18. Sapagkat ang mga taong ito ay hindi naglilingkod sa ating Panginoong Kristo, kundi sa kanilang sariling kapakinabangan. Sa mapapang-akit nilang pananalita at pagpapaamo, nililinlang nila ang mga hindi nag-iingat. Pangalawa, mapanlait. Ang mapanlait na salita ay parang kutsilyong tumatagos sa puso ng iba. Hindi mo alam kung gaano kasakit ang bawat salitang ibinabato mo. Sa halip na manlait, piliin mong magpuri at magpalakas ng loob. Ang mabuting salita ay nagbibigay ng pag-asa sa pusong sugatan. Ephesians 4 verse 29. Huwag magkaroon sa inyo ng pananalitang masama. Sa halip ay ang mabuti na magtutulong sa pagtatayo upang magbigay ng biyaya sa mga nakikinig. Pangatlo, mapanira. Ang taong mapanira ay nagbubunga ng hidwaan at pagkawasak. Kapag sinira mo ang pangalan ng iba, hindi mo alam kung gaano kalalim ang sugat na iyong iniiwan. Ang salita ng Diyos ay nagtuturo na gamitin ang ating bibig hindi para manira, kundi para magtayo. James 4 verse 11. Mga kapatid, huwag ninyong batikusin ang isa't isa. Pang-apat, sinungaling. Ang kasinungalingan ay maliit man o malaki, ay unti-unting lumalayo sa liwanag ng katotohanan. Kapag nasanay kang magsinungaling, unti-unti ring namamatay ang kapayapaan sa iyong puso. Ang Diyos ay katotohanan, kaya't ang lumalakad sa kasinungalingan ay lumalakad palayo sa Kanya. Proverbs 12 verse 22. Ang mga nagsisinungaling na labi ay kasuklam-suklam sa Panginoon, ngunit ang nagsasabi ng totoo ay Kanyang kalugod-lugod. Panglima, tsismosa o tsismoso. Ang tsismis ay parang apoy, maliit man sa simula, ngunit kay bilis kumalat at kay bilis manira. Bago mo ipakalat ang narinig mo, itanong mo muna sa sarili mo, makakatulong ba ito o makakasakit? Ang tunay na anak ng Diyos ay tagapagdala ng kapayapaan, hindi ng intriga. Proverbs 20 verse 19. Ang taong madaldal sa nasa likod ay hindi mapagkakatiwalaan. Huwag kang makipagsang-ayon sa sinumang palabiro. Pang-anim, palaaway. Ang taong palaaway ay laging nagdadala ng galit at kaguluhan. Pero tandaan, hindi kailanman nagmumula sa Diyos ang away, kundi sa pusong puno ng yabang at hindi marunong magpatawad. Ang tunay na lakas ay nasa taong marunong manahimik kahit siya ang tama. Proverbs 29 verse 22. Ang mamamayan na mapusok ang galit ay nagdudulot ng maraming pagkakasala, at ang palaaway ay maghahasik ng alitan. Pangpito, mapanlinlang. Ang mapanlinlang ay nagtatago ng kasinungalingan sa likod ng matatamis na salita. Pero walang lihim na di mabubunyag. Ang Diyos ay nakatingin sa puso, hindi sa panlabas na kilos. Huwag mong sayangin ang tiwala ng iba para sa pansariling kapakinabangan. Psalm 101 verses 7. Walang mamumuhay sa aking bahay na nagtataglay ng panlilinlang, na ang nagsasalita ng kasinungalingan ay hindi magpapatuloy sa aking paningin. Pangwalo, mapanghusga. Madaling humusga, lalo na kung hindi mo nararanasan ang pinagdaanan ng iba. Pero ang Diyos ay hindi tumitingin sa panlabas. Tinitingnan niya ang puso. Sa halip na humusga, piliin mong umunawa at magmahal. Matthew 7 verse 1. Huwag kayong humatol upang hindi kayo hatulan. Pangsyam, mahalay. Ang malaswang isip at salita ay unti-unting nagpaparumi sa ating kaluluwa. Ang mga mahahalay na bagay ay inaakay tayo palayo sa kabanalan. Alagaan natin ang ating isipan sapagkat dito nagsisimula ang kasalanan. Ang puso na dalisay ay kalugod-lugod sa harap ng Diyos. Matthew 5 verse 28. Ngunit sinasabi ko sa inyo, ang sinumang tumitig sa isang babae na may pagnanasa ay nangabuyot na sa kanyang puso na nagkasala na ng pakikiapid. Paalala, ang ating mga salita ay refleksyon ng ating puso. Kung puno ng kabutihan ang loob natin, kabutihan din ang lalabas. Kaya araw-araw, hingin natin sa Diyos
Nalinisin niya ang ating puso at gabayan ang ating dila, upang sa bawat salitang ating bibitawan, siya lamang ang mapapurihan